Good morning, Malacañang Press Corps and guests from India. Good morning. Welcome sa regular press briefing ni Presidential Spokesperson Roque. Good morning, sir. Magandang umaga po Pilipinas and good morning to the ladies and gentlemen of the Malacañang Press Corps. Kinukumpirma po natin na sinuspinde ng pamahalaan ng Pilipinas ang lahat ng back-channel talks sa National Democratic Front habang niriripaso po sa loob ng 3 buwan ang lahat ng pinirmahang kasunduan na may kinalaman sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin din po natin itong 3 buwan na ito upang konsultahin ang mga ahensya ng pamahalaan at taong bayan ukol negosasyon at mga isyong na papaloob dito. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng suporta at tumulong para maisulong ang usaping kampayapaan, partikular ang Royal Norwegian Government. Now, good news naman po tayo. Ang good news po natin ngayon ay unang-una po, we are pleased to announce that the Bangko Sentral ng Pilipinas reported a 12.9% year-on-year increase reaching an amount of $2.6 billion in its April 2018 remittances from overseas Filipinos. No? This is higher compared to 2.32 billion worth of remittances in 2017 of the same month. This growth reflects a 17-month high rebound in the personal remittances from 18.4% growth in November of 2016. In addition, January to April recorded remittances amounting to 10.4 billion, which is already 4% higher compared to last year's 10.03 billion remittances of the same period. We also are pleased to inform the public that the Philippines remains to be a tourist hub for our local and foreign visitors. The Department of Tourism reported that the country's cruise calls in 2017 reached a total of 140 with 195,751 passengers, surpassing by 63% its target 105 cruise calls with 117,000 passengers. In addition, the tourism agency is optimistic to bring 190 cruise calls and 329,000 passengers for this year. So, and that's the good news. Questions, please. MPC questions? Pia Gutierrez. Hi, sir. Sir, what does the palace think about the Ombudsman's decision to file charges of usurpation of legislative power against Pinoy and Secretary Abad? Well, we welcome, of course, any effort to bring about accountability of public officers. However, if you will recall, I was the one who argued in the Supreme Court against the constitutionality of DAP. Of course, I personally am asking why it took all this time before anyone could be charged with DAP. I think it's been over 4 years since the decision came out. And number two, again, some quarters are already asking why only usurpation, which is punishable only by 6 months. The original complaint was for malversation. No? But nonetheless, the position of the palace is it is the call of the Ombudsman as a constitutional office to file these charges, and we are still nonetheless pleased that again the Ombudsman has filed information to bring about accountability even from one who was the highest officer of the land, former President Noynoy Aquino. Question, follow-up? Virgil. Virgil. Sir, do you think malabnaw yung kasong ifa-file kay President Aquino? Like, it should have been malversation ba? Or technical malversation? Or wala po kasing krimen na technical malversation, pero merong malversation. So, di ko pa po nababasa ang decision ng Ombudsman. I could only surmise kasi wala sigurong personal benefit kaya ginawa nilang usurpation. Pero dapat po siguro kinonsidera rin na yung personal benefit hindi naman benepisyo sa sariling bulsa. Po pwede rin naman gaya ng sinabi ni dating Senador Jinggoy Estrada na ito'y pinambili ng boto para sa impeachment. So sa akin, konsiderasyon na rin po siguro yon. So dapat siguro na-consider yung ganong aspeto. But it's the call of the Ombudsman as we all know. Follow-up? Ace Romero. Secretary, the President mentioned about yung sinabi niya kahapon na meron daw mga hindi nilabas si Ombudsman about DAP cases. Do you have information about that?
Well, ang reklamo po talaga, at hindi lang nanggagaling naman sa presidente, ang kinasuhan lang sa DAP talaga yung oposisyon noong mga panahon ni Presidente Aquino. Kaya nga po ang reklamo ng marami, selective justice. So, I am sure po marami pang dapat kasuhan na hindi pa nakakasuhan. At yun po ang tinutukoy ng presidente na may hawak siya mga dokumento dahil ito po ay mga kaalyado ng dating administrasyon na hindi po nakasuhan. So we expect more Aquino allies to be charged o meron pang mga information na lalabas tungkol sa kanila, tungkol sa DAP? Ngayon alam na naman po natin kung paano naging implementation yan, no? So talagang pinaburan po ng mga kakampi ng administrasyon, lalo na sa Kongreso, hindi lang po sa DAP, kundi pati doon sa pork barrel, no? So alam niyo po, nanggaling din ako ng Kongreso, I can attest to the fact na itinigil po itong ganitong sistema sa administrasyon ni Presidente Duterte. Wala po kami nakuha kahit ano as a congressman, no? Although may mga impeachment cases din na naisampa nung nandun pa ako, no? So yun po yung malaking pagkakaiba. At dahil alam na nga po natin yung sistema at alam na natin yung naging scheme, dapat nga po siguro mas marami pang dapat masampahan. Salamat po. Other issue. Rose Novenario. Ay, follow up, Maricel. Ay, Rose, nandito ka pala. Sabi ko, wala ka kanina. Parang walang press briefing pag wala si Rose Novenario sa kanyang upuan. Hi sir, good morning. Yes, sir, may ma'am. report na isang hinuling tambay ang pinatay sa bugbog sa Quezon City Detention Cell, sir. Sinasabi ng pamilya, hindi naman mentally disturbed yung kanilang kamag-anak, taliwas dun sa sinasabi ng pulis. So ano po yung magiging garantiya ng mamamayan na hindi na ito mauulit at parurusahan yung mga pulis katulad po sa mga nangyari dun sa Oplan Tokhang? Well, unang-una po, ipapa-verify po muna natin yung informasyon na yan, no? Dahil raw information po yan. Alam niyo po, ang aking naging patakaran na, no? At least mula ng naging si General Albayalde ang naging chief ng PNP, personal ko na pong tinatawagan si General Albayalde, kaya nung nakaraan, yung kaso nung ni Father Nilo, no? Personal ko na pong tinawagan si General Albayalde at si General Albayalde na ang nagkaroon ng personal involvement in supervising the investigation of the case of the killed priest, no? So ngayon po, tatawagan ko rin po si General Albayalde na personal na imbestigahan kung totoo po itong report neto at gumawa ng hakbang kung mapapatunayan totoo, no? Pero sa ngayon po, give us time to ask the hierarchy of the PNP to investigate this matter because I cannot comment po on something that we have not verified for ourselves. Sir, given na inamin naman dati pa ni General Albayalde na hindi naman malinis yung hanay ng pulis, paano po magtitiwala yung mamamayan sa kanila para magpatupad ng mga simpleng ordinansa kung ganito pong simpleng tambay lang nagkakaroon ng human rights violation? Well, alam niyo po kasi may mga bugok kahit saan tayo pumunta. Pero kampante po ako na kakaunti naman po yung mga bugok na yan na sinisira ang mabuting pangalan ng ating PNP. Hayaan naman po natin ang liderato na magdisiplina ng kanilang hanay. Kung talagang napatunayan po na walang dahilan para mangyari ito, I am sure the proper charges will be filed against the policemen and that they will be fired from the service. Bigyan lang natin ng pagkakataon dahil kakapangyari lang naman po ito. Sir, last na lang po. Hindi ba ima-maximize ng gobyerno yung kapangyarihan ng barangay officials, ng mga tanod sa pagpapatupad ng mga simpleng ordinansa? Given po na may mas malalaking krimen na dapat atupagin yung PNP. Well, lilinawin ko lang po no, na ang mga tanod naman, ang pinapatupad din nila yung mga barangay ordinances din, no? At saka general peace and order in the community. Pero lilinawin ko lang po na itong kampanya laban sa tambay is really part of crime prevention. It is in line with the President's role as Chief Implementer of the law to increase police visibility and to enforce strictly existing ordinances. No? Kinakailangan po kasi na maparating ang mensahe na nasa komunidad at gumagala-gala ang mga kapulisan para yung mga kriminal ma-deter po, no, na gumawa ng mga krimen. Pangalawa po, gaya ng nasabi ko kanina sa maaga kong interview, alam niyo po, yung mga bansa naman sa Asia at yung mga mauunod na bansa, wala naman talagang mga nakahubad na nag-iinuman, nagsisigarilyo sa mga pampublikong mga lugar. No? So sa akin po, it's also about time that we promote this kind of a discipline without sanctioning human rights violations. No? So ang aking advice po, kung meron talagang paglabag, magdemanda po ng umusad ang proseso. Thank you. Follow-up question, Chona? Tina Mendez. Sir, good morning.
Sir, kasi sabi ng Pangulo kahapon sa speech niya, wala naman daw naaaresto. Ayaw niya lang magamit yung streets sa loitering. Ano ba talaga ang order ng Pangulo at ano ang nakakarating sa kanyang report? Hindi ba nakarating sa kanya yung over 7,000 arrests? I dispute if 7,000 people were actually arrested. We don't have the space for that, given that meron na nga tayong overcrowding sa mga jail facilities natin. I think it's physically impossible for one day to accommodate 7,000. Ang nangyari po siguro dyan, nasita no less than 7,000. Sabihin, anong ginagawa dyan? Umalis kayo dyan, kasama na yan sa 7,000. Kasi po talaga physically, may problema na po tayo sa mga kulong ngayon, hindi na magkasya. So, saan pa nila dadalhin yung 7,000? No? So, linawin po natin na ating mga figura, ay, ang aking tingin ko po, yan yung mga na-apprehend pero hindi naman ibig sabihin inaresto. So, gaya ng sinabi ko po, yung mga pag-aresto na yan dapat magresulta sa pagsampa ng kaso, otherwise dapat i-release, otherwise illegal detention naman po yung ating kapulisan. Sir, sabi po ng Pangulo sa speech niya kahapon, itong nangyari ngayon, martial law tapos yung utos sa pulis, yung mga tambay, sundin lang ninyo ang utos ko. Wala namang inaaresto. I just don't want you using the streets to loiter. Ano po bang nakakarating sa Pangulo? Yan po ang sabi ng Pangulo, di ba? So yan po ang dapat na mensahe ng Presidente sa lahat ng mga kapulisan. At tingin ko po yan talaga yung ginagawa nila. So yung number na 7,000, yan yung mga tao na sinasabing, ano ginagawa nyo dyan? Umalis na kayo dyan. So hindi po yan mga taong nakukulong. Dahil I stand by my earlier statement po, baka physically impossible yung ganyang kadami ma-detain natin given na wala na tayong espasyo sa ating mga kulungan. Okay, follow up. Dexter Ganibe. Sir, follow up doon sa naunang statement niyo po about sa pag-confirm doon sa pag-cancel, pag-suspende na doon sa back channel talks. Ang binabanggit na dahilan ay 3 buwan para repasuhin yung mga nalagdaan ng kasunduan na may kinalaman doon sa peace talks. Ibig po bang sabihin ay may mga kasunduan na parang hindi ayon ang pamahalaan? Well, na kailangang repasuhin. Linawin po natin itong mga kasunduan na hindi tratado po dahil hindi naman estado ang CPP-NPA. So titignan po natin yung ilan dyan ang mga kasunduan sa mga partikular na administrasyon at ilan dyan ang talagang kasunduan na sa Republika ay binding and valid. No? So yan po yung hirap sa usapin sa mga non-state actors. No? Sa tratado po, kahit sinong gobyerno, bound by it kasi pinasok ng mga estado. Pero kapag estado po at non-state actors, alam naman po natin yung conduct ng peace talks, iba-ibang thrust ng iba't ibang administrasyon at yan lang ang gusto malinaw ng presidente na sang-ayon siya sa lahat ng mga pinasok ng kasunduan ng kanyang mga predecessors. Kasama po ba dito doon sa mga napagkasunduan na doon sa unang 3 na unang 2 ba na mga nakalatag para doon sa peace talks? Lahat po ng kasunduan sa mula't mula ititignan na ni presidente, no? Kasi maraming ng mga acronyms na ginagamit, may JSIC, may Karil, sabi niya, nalulula ako dyan sa mga yan, ano ba yan? No? So isa-isahin po talaga yan at titignan what is binding on the government itself o kung mayroong mga kasunduan na binding only on specific administrations. JASIG, kasama po. Kasama po yan sa rerepasuhin. Okay. Ano pong pagbabago or ano pong nakikita niyong mali doon sa JASIG, sir? Wala po ako sinasabing mali, pero ang sabi ko po, kasama po yan doon sa mga rerepasuhin at i-determine kung ito nga ay binding on this administration. Last on my part, dahil suspendido na ang back channeling talks, pauuwiin na ba yung mga miyembro ng negotiating panel na nabigyan pansamantala ng kalayaan, particular doon sa panig ng NDF? Well, kung sila po'y mahuhuli, kailangan bumalik na sila sa kulungan. No? Yan po naman ang posisyon. Pinalaya natin sila sa gesture of good faith and let's see if they will reciprocate. Pero mukhang malabo po yan. Anyway, but let's see what happens. Follow up. Maricel Halili. I'm sorry. Follow up ka? Sir, just a quick follow-up. So, ibig sabihin, sir, did the government also consider yung statement ni Choma Sison saying na dapat meron mo ng comprehensive agreement, particularly on the social econ, otherwise he won't come back here? We don't really need to speak for Choma Sison. He speaks for himself. So, I do not know what kind of comment you want from me on anything that Choma Sison says. Kaya nga po nanahimik ako nung mandami-dami niyang sinasabi kasi number 1, I'm not their spokesperson. And number 2, I do not know
what authority he has to bind the Philippine government. So I guess consider all the declarations of Joma Sison as his personal declarations. Raymond Tinasa. So, yung pong 3 months na suspension of all back channel talks and lahat ng mga may kinalaman sa peace negotiations, do you think this would not be a setback or the otherwise, or it would be a positive for both parties? Well, the fact that the president has repeatedly said that he wants to continue with the peace talk is always positive. Do not forget that Guinness Book of World Records has already described our fight with the CPP-NDF as the longest reigning insurgency in the world. So any willingness on the part of the president to talk peace is always positive. Sir, Hanggang hindi sinasabi ng presidente na ayaw na yan, positibo po lahat yan. So the NDF statement is on a positive note or positive acceptance to the message or decision of the president. They are open-minded. But on the contrary, Mr. Sison, parang speaking otherwise, and he's saying that this would kill the peace talks. Don't you think that the statements of Mr. Sison would, in one way or the other, negatively affect the efforts towards peace? Well, everything that he says is binding on him. I know what the president wants, and that's what I'm saying. Inimbita po nila ni Presidente ang mga komunista umuwi, makipag-usap ng kapayapaan sa Pilipinas, sagot niya lahat ng gastos at kung walang mangyari, hahatid pa niya sa airport personal si Joma Sison. Kaya lang, wag na siyang babalik kung walang mangyari dun sa usaping kapayapaan. So, hindi ko pa po alam kung anong po pwedeng gawin ng Presidente. Ang offer po niya, pati lahat ng mga mandirigma ng CPP-NPA, bibigyan niya ng temporary housing, papakainin niya, bibigyan niya ng pondo para hindi na mangolekta ng revolutionary tax. So, kung hindi po katanggap-tanggap yan, ano pa pong magagawa natin dyan? Pero we're all hoping for the best because I think the kind of determination that the President has shown in wanting to seal a peace agreement is also unprecedented. So after 3 months, we are expecting or looking forward for the resumption of peace talks? Well, tingnan po natin kung anong mangyayari kasi nagre-repaso nga po. No? Depende yan kung anong resulta ng pagre-repaso and it can even be earlier no? Kung mas mabilis yung proseso ng pagre-repaso. Thank you, sir. Follow-up ba? RJ, other issue? Follow-up, Christine? RJ muna. Follow-up ba? Other issue. Follow-up, Christine. Sir, just to clarify, so yung 3 months na yan na review, so the offer of the President for Joma to come, hindi muna yan, sir. I mean, it's parang set aside because we have to review first all the agreements. Hindi ko po alam kung set aside, pero ayaw kasi niyang pumunta rito. So, paano yun? So, it's an offer that was not accepted. So, meanwhile... So, it's not a standing offer anymore? Well, kasi because ayaw niya umuwi. made... Nagsabi naman siya, hindi siya uwi eh. So, it was actually an offer rejected already by Joma Sison for now. No? I think that's my understanding. Kasi umuwi ka dito, mag-usap tayo, ang gusto ni Presidente, July, eh hindi naman tinanggap ni Presidente. So ito na po ang estado ngayon. Lahat ng usapin on hold until maripaso ng Presidente. And the President has said, I'm revealing for the first time, that he will personally review all these agreements entered into by all his predecessors. Okay. Thank you, sir. RJ. Sir, good morning. A reaction lang po, sir. There is a joint position paper from business groups which came out today. And it's about the proposed shift to federalism. They are asking the executive department and also the Congress to review the objectives of the shift to a federal system and determine which of these can be addressed immediately by amending local government code and other laws. Is the executive department open to that move? I haven't seen the statement, no? But on the basis of what you read, well, I think the government has already reviewed what can be done by ordinary legislation, specifically on what provisions of the local government code can be amended to further bolster local autonomy. But the problem is, as a matter of law, number one, it can easily be repealed by Congress. And number two, it does not send a message loud enough to the people that we want fundamental change in system, no? To recognize the primacy of local autonomy, no?
So tingin ko na pag-aralan naman po yung issue na yan at na-desisyonan na mas mabuti na magkaroon ng charter change. No? Of course, there are proposals coming primarily from the League of Governors na it's as easy as amending sometimes the local government code, but even the League of Governors agreed that perhaps what should just be amended would be specific provisions of the Constitution now on affecting local governments, specifically yung power of local governments to tax and the sharing of revenues, be it IRA or from wealth generated by natural resources. So ibig sabihin po, parang nagkakaisa rin yung mga gobernador na kinakailangan pa rin ng charter change. Kaya lang, ang gusto nila, limited yung charter change doon sa provision ng local government at hindi malawakang ripaso. Thank you, sir. May follow-up? Other issue, follow-up? Rosalie Cos. Reaction lang din po sa binanggit po ni former Chief Justice Puno kanina dun po sa proposed federal constitution ay wala na pong term extension, wala na ring re-election sa kay Pangulong Duterte at sa VP po. Yan naman po sinasabi pa ulit ni Presidente. Dadagdagan ko pa nga yan. Kung kinakailangan ng transition leader, humanap sila ng iba. He's not interested even in becoming a transition leader. As for the VP, please let her comment on the issue. Follow-up, other issue. Other issue, si Nestor muna, then Pia. Morning, sir. Yes. The President on Monday in his speech said that he would not allow families of drug suspects killed in his war on drugs to get justice. May I just quote the President? He mentioned, quote, "If you think you can get justice simply because you lost somebody who's a bullshit into drugs, I'm sorry to tell you I will not allow it." Sir, will this not affect the pending cases against policeman who has been charged involving his war on drugs? No, because he obviously refers to those cases involving bullshit. So it does not involve victims who are otherwise victims of police excesses. No? So yung mga napatunayan na talagang kinakailangan na gamitan ng dahas, obviously yan yung tinutukoy na ating gobyerno, ng ating presidente. Again, from what you just quoted. No? So this is not, does the symbol of President is not an intervention dun parang sa trabaho ng court to investigate these cases, sir? Hindi po. Wala pong ganong sinabi ang presidente no, pagdating sa hukuman. No? I think let's just go by what the president said. Sir, what does the president mean when he said na parang bullshit into Yung sinasabi niya na yung mga talagang nanlaban, for instance, no? Ano namang katarungang ibibigay mo kung talagang nanlaban yung napatay? Diba? Yung mga nagbebenta ng droga, nahuli in the act, napatay dahil nanlaban. So yun yung sinasabi ni Presidente. In fact, wala ka naman talaga makukuhang katarungan dun dahil it's a lawful use of force. Diba? Okay, sir. Thank you. Okay. Pia, wait lang ha. Tanungin ko lang from Anjo Kagamat ng CNN Philippines. Ano daw po reaction ng Malacañang about PDEA's proposal to subject students starting at age of 10 under mandatory surprise drug test pareho sa public and private schools? I'll have to consult with the Department of Education, Culture and Sports kasi po sila talaga yung may primary jurisdiction yan. Lalong-lalo na majority of our students are in public schools. No? So I'll have to consult with Secretary Briones. Okay, thank you, Secretary. Pia? Hi, sir. Sir, two questions. What does the palace think about the Supreme Court's decision affirming their ouster of Maria Lourdes Sereno? And second, sir, how do you react to calls for her to lead the opposition or run for Senate in the next election? First one, I've said it over and over again. The court is the final arbiter of all legal controversies. Love the decision, hate the decision. We need to accept the decision. Former Chief Justice Sereno appears to have accepted her fate. Let's do the same. On her plans are personal. Let her declare and let the people decide. Sir, balik na lang dun, sir, sa tambays. Kasi sir, you mentioned na possible na nasita lang sila. Pero PNP Chief Director Director General Oscar Ebrialde explained that loiterers are arrested because of their violations of existing laws. If I may quote him, he said that we are not arresting these people because of the word natambay sila, but they are being arrested or accosted and penalized because they have violations of ordinances
What do you think of that? May Tama disconnect po ba, sir? yan. Ibig sabihin, di sila inaresto dahil tambay lang sila. Inaresto sila dahil may paglabag sila sa batas or ordinances. So kaya nga po yung number ang pinag-uusapan natin. Sabi ko, imposibleng 7,000 sa Metro Manila alone, no? Na ikukulong mo yan dahil wala tayong espasyo. Kaya sinasabi ko, karamihan doon sinita lang. Yung mga inaresto dahil hindi sila tumatambay lang. Inaresto dahil habang tumatambay, meron din ginagawang krimen. Whether be it breach of anti-smoking ordinance, breach of curfew for minors, breach for drinking alcoholic drinks in public. Kasi pati mga barangay po, may mga ganyang mga ordinances, no? Mga city and municipal ordinances, may mga ganyan po. No? So depending on where you are. So tama po yan, sinabi na talagang ang basehan naman ng pag-aresto, hindi ikay tumatambay lang, kundi meron kang nalalabag na ordinansa o batas. Okay, Dexter Ganiba. Microphone, thank you. Isaac, good morning. Kahapon nabanggit po ni DTI Secretary Mon Lopez na iminungkahi ni Pangulong o ninanais ni Pangulong Duterte na magkaroon ng health warning sa mga sugar-sweetened beverages at mga juice drinks. Nakahanda ba ang Pangulo sa magiging reaksyon ng publiko sakaling mag-spike up ulit ang presyo ng mga matamis na inumin? Kasi matatandaan natin dati nung palagyan ng graphic design ang mga sigarilyo ay nagkaroon ng dagdag presyo bukod dun sa sin taxes na sinisingil. Wala naman po sigurong masamado kasi kaya nga considered sin products yung mataas na asukal dahil wala pong ikabubuti yan, bibigay na mabuti sa ating kalusugan. No? So, yun po ang mensahe ng ating presidente. Kaya nga dapat may graphic warning nga na itong drink na ito. Kasi marami dyan, although by legal definition, a juice drink is really just sugar with flavor, hindi naintindihan ng taong bayan, baka akalain nila orange juice ang iniinom nila. Actually, it's orange-flavored sugar. So yun po yung sinasabi ni Presidente na dapat magkaroon ng health warning because excessive sugar, as we know, is bad for the health. Pero yung paglalagay ng mga health warning na dagdag implementa doon sa kanilang pakete, posibleng magdagdag ng presyo. Well, hindi ko po alam kung talaga magre-resulta sa pagdagdag ng pwesto yan. Kung tanong mo, posible, anything is possible. Pero pinapatawa lang nga po ng mas mataas na excise tax sa train ang mga sugar drinks. No? Dahil nais din nating i-discourage, lalo-lalo na mga kabataan ang uminom niya mga sugar drinks na yan. In fact, as Secretary Briones has already stated, bawal na po yan sa mga pampublikong mga paaralan at maraming mga pribadong eskwelahan, pati na yung mga eskwelahan ng aking mga anak, bawal na rin po yung mga ganyang inumin sa kanilang premises. Last on my part, other issue, sir. Binanggit ni Pangulong Duterte kagabi sa isa sa kanyang mga talumpati sa Iloilo na mayroon na siyang shortlist para doon sa pipiliing susunod na ombudsman. Pero kagabi, sa monitoring ay ongoing yung interview pa doon sa pinakahuling mga aplikante para sa ombudsman. Meron na bang, kahit hindi pa tapos yung interview sa mga applicants, meron na talagang list ni Pangulo? Siguro, alam na naman ni Presidente kung sino mga aplikante. So on the basis of kung sino nag-apply, meron na siyang shortlist. So yun ang ibig sabihin niya. Pero in terms of legal shortlist from which he will choose his appointee, hindi pa siyempre nakakarating sa kanya yon. Meron lang siyang personal shortlist, which is what he stated. Paano po, sir, pag yung doon sa mga aplikante ay wala doon sa official shortlist na iba? Nangyari na po yan sa ibang mga presidente. May mga pagkakataon na ayaw mag-appoint ang presidente at hiningi ng presidente na palawakin pa yung shortlist na ginawa ng JBC. So, posibleng mangyari po yun dito, Posible sir? Naman po, pero hindi ko naman po sinasabing mangyari yan. Kasi ako mismo hindi ko alam kung sino ang shortlist niya. Thank you, sir. Okay, last question na tayo? Okay, Tina Mendez. Sir, kahapon nag-release ang Malacañang ng appointment papers of former Caloocan City Judge Hidalgo. Siya yung judge that handled the case of Carlo Arnaiz and Reynaldo de Guzman. She was appointed as Sandigan Bayan Associate Justice. Is this not part of the President's statement na he will not allow justice to be served even sa victims ng extrajudicial killings? Kasi was this
also part of a reward sa judge na promote siya to another post? Well, ulitin ko lang po, the President cannot appoint from a short list unless it is from a short list submitted by the JBC. So pati po JBC, after vetting, recommended this judge for appointment dahil nasa short list po siya. So apparently, no, it was the JBC that considered her worthy of appointment at namili lang naman po ang presidente dun sa shortlist ng JBC. So there was no special preference po? Wala po. In the first place, sa ating sistema nga, hindi po pwedeng arbitrary appointment ng presidente. Limited ka doon sa binibigay ng JBC. Thank you, sir. Follow-up? Other issue, Rose Novenario. Hi, sir. Good morning uli. Sa reaction lang po ng palasyo din sa statement ng Alliance of Concerned Teachers na malaking hamon sa kanila yung pagturo ng good manners and right conduct sa mga estudyante, given po na napapanood ng mga bata yung paggamit po ng Pangulo ng foul language tungkol po sa killing, misogyny, and vulgarity. Ano po yung reaction dito ng palasyo? Left-leaning group po yung ACT at magtapatan na tayo. Maliit lang naman po ang constituency ng ACT. Tingin ko po hindi ang pananaw ng karamihan ng ating mga duro. Pero naniniwala po kayong gumagamit yung Pangulo ng ganong klaseng mga salita? Hindi ko po alam kasi mukhang tanggap naman ng taong bayan yan. No? So kung yan po ay labag sa, ewan ko ba yun, sabi nila, good conduct, well, yan po ang hatol ng bayan sa kanya. Pero ang presidente po hindi nag-plastic. Tumakbo po siya, ganyan na siya. At sinabi pa niya, huwag niyo akong asahang magbago. So tingin ko po, alam naman ng lipunan kung sinong hinalal nilang presidente. So tanggap po nilang presidente for who he is. So, okay lang po sa palasyo na gayahin siya ng mga bata? Well, hindi naman po natin sinasabi yon, pero nandyan po mga magulang. So tingin ko po, ang mga magulang talaga ang dapat na nagtuturo ng tamang conduct. Ako po, pagdating sa pagpapalaki ng mga anak ko, wala po ako inaasahan sa mga guro. No? Ako po mismo nagbibigay ng values formation dyan. Thank you. Okay, last 3, 4. Si Chona, tatanong ka. Marisa Lalili, then Chris, and si Henry. Sir, good morning ulit. Sir, pahabol lang. May we have your statement on report saying that the United States is leaving the United Nations Human Rights Council, and their ambassador even called the organization as an organization that is not worthy of its name kasi biased daw sa issues on Israel. The president is very careful never to comment on sovereign decisions. It's the same way that he does not want other states commenting on domestic sovereign decisions. No? So we leave it at that. That's the decision of the Americans. So be it. We are also in the UN Human Rights Council. We're not following suit if that's the question, but the president has no reaction on what the Americans have decided to do. But is this somehow, sir, a confirmation on previous statements of the president criticizing the UN Human Rights Council? Well, I guess the latest decision of the United States reflects a sentiment that the president himself has articulated, and apparently we're not alone in this perception that there is bias amongst human rights groups. Chris Jose. Sir, umaasa po yung Human Rights Watch na papabor daw po yung Supreme Court ng Pilipinas sa same-sex marriage. Sa tingin niyo po yung ganitong pag-asa nila ay lulusot po sa atin? I think they're detached from what's happening in the Philippine Supreme Court. Dahil ang tingin ko po, yung mga deklarasyon ng mga justices, parang mahirap na mailusot itong kasong to. Alam niyo po ako, marami na rin akong karanasan ng paghahain ng kaso sa Supreme Court. Isa po yan sa kaso na naisip ko nang ihihain. Pero may mga takdang panahon po para sa mga ilang issue. At ako po naniniwala na hindi pa po talaga handa itong Supreme Court na ito at ang bansa para sa ganitong proposal na marriage talaga among the same sex. No? And I think the sentiment of the policymakers, including Congresswoman Roman, and she has told me so, is that it's not yet time for same-sex marriage. Kaya ang sinusulong po ngayon sa Kongreso, sinusulong nila ng LGBT community, yung SOGI, no? At hindi lang yung SOGI, kundi yung, ano tawag dito, yun na nga, no? Bukod sa yung SOGI to recognize at least yung civil partnership between individuals of the same sex. Dahil alam nila na too revolutionary siguro na tanggapin ng ating lipunan yung same-sex marriage. And even the president has actually
change his mind on it. Okay? There was a time he says that he was against it. There was a time he said he's for it. So, talagang this is fluid. And yun nga, if I were asked as a public interest litigator, I would have waited. At sabi nga ni Justice Leonen, sometimes when you file test cases prematurely, it will have the negative effect on the cause that you want to advance. Sir, kahit po yung sinasabi nila na magsusulong daw po ng marriage equality. Well, yun ang pending bill ni Congresswoman Roman that's been approved in the House but still pending in the Senate. Sir, Okay. I was a co-author of that. Sir, question lang po, yung has PRRD signed the Philippine Mental Health Law? Pa-confirm po. Wala pa po akong nakukuhang kopya niyan. If we do get it, we'll post it in Heads Up. Thank you po. Okay? Sorry, Secretary, dalawa pa. Si Maylene and then Wow. Henry. Henry? Sir, any statement lang po doon sa pagpirma raw po ng Pangulo sa mental health law? Hindi ko nga alam kung napirma na o hindi kasi I officially get it and as soon as we get it, ipopost po namin sa Heads Up. Meron na ba? Wala pa po kami na nakukuhang official document. Kasi po ang proseso sa Malacañang, pag napirmahan, dinadakit. Kami naman po, hindi kami nag-iisa publiko niyan unless it bears already a docket number. Okay, thank and you. an RA number. Henry? Sa speech ng Pangulo kahapon sa Iloilo, nagbanta siya sa mga mayor na nagmumura ng mga pulis at pinipilit ang mga ito na gumawa ng illegal na papatay niya yung mga mayor at mga politikong sasangkot sa ganon. Anong konteksto nito talaga, Secretary? Na ang mga mayor dapat magpatupad ng batas at hindi sila dapat na mag-order ng kapulisan na sila pa ang lalabag sa batas. Pero kailan ilalabas ng palasyo yung listahan ng mga narco-mayors? Hanggang ngayon po'y wala pang inilalabas ding listahan ng palasyo hinggil dyan. Well, kasi po ang PIDEA mismo at saka ang DLG, ayaw pa nilang ilabas, no? Dahil in fairness to those in the list, vet ang kanilang ginagawa. Hindi ba pinag-uutos na ng Pangulo na ilabas na po ito once and for all? Well, pinag-utos po niya na ilabas na yung drug list nung panahon ng eleksyon para sa barangay captain, no? Pero para dun sa lahat, hindi pa po niya inuutos ang paglabas. Dahil siya mismo, he could have revealed it if he wanted to, no? Pero siya mismo, binibigyan pa ng pagkakataon na vet. Dahil alam natin pag nagkamali, grabe rin yung impact dun sa mga hindi naman dapat napasama. Hanggang kailan bibigyan ng pagkakataon ng Malacañang itong mga mayor na ito? Hindi ko lang po alam kung kailan ilalabas yung listahan mismo, no? Pero siyempre po, beyond the listahan, yung kinakailangan kasuhan na sila, tanggalin sa pwesto at kasuhan kung mayroong sapat na ebidensya. Thank you. Okay, thank you, Henry. Salamat po. Thank you, Presidential Spokesperson Harry Roque. Thank you, Malacañang Press Corps. Back to our main studio sa Radyo Pilipinas and People's Television Network.